Natalang pala ito na sardinas. Magandang araw mga lods. Sa video na ito tayo ay magpapalit ng sirang LCD ng Samsung J701F. Una mong gagawin ay prepare ang tools at ang mga gagamit mo sa pagpapalit ng LCD. Ayan po, ayan ang bagong LCD na nabili mula sa online, yung LCD ng Samsung J701F. I-advise ko siguro na huwag bumili ng manipis na LCD kasi masilan yung LCD na ito. Pag manipis, kunting press mo lang, posible mabasag. Mayroon kang mabibili na LCD na medyo mas makapal sa original, which is naka-umbok siya pero okay lang kasi normal naman siyang gumagana. At least pag press mo o ano mga gagawin mo ay hindi na siya mag-crack, hindi siya masisira habang nagpalit ka ng LCD. Dahil sa sobrang dikit ng adhesive na ginamit sa pagdikit ng Samsung J701F, kailangan natin gumamit ng knit gun. Sa paggamit ng knit gun, ingatan lang, laging i-check, baka masobran sa init at masunog yung mga internal na parts. Ina-advise ko sana na gumamit sa pagtanggal ng LCD, pag-remove ay gumamit ka lang ng baraha. Mas magandang baraha para medyo safe siya, hindi siya makakaputol lang kung ano man nandyan sa layer, dalawang layer ng LCD. Halimbawa ng home button, baka madami siyang home button, kaya ingatan. Maliban kasi sa LCD, may home button kang iingatan dito sa Samsung J701F1. Yung sinasabi kong home button, ito po yung button sa ilalim na may back at home. Yun po ang iingatan kasi naka-flex lang yung flexible yun sa ilalim. Baka matamaan sa pagtanggal mo ng screen o LCD. Kailangan sa pagtanggal ng LCD nito ay palagi mong iinitin. Slowly lang siya, slowly lang but surely. Huwag ka lang maiinit. Pagtiyagaan mo lang siya. Palagi mo siyang initin.